Welcome sa Panlasang Pinoy. Ngayong araw na to, para sa ating episode, ang gagawin natin ay pusit. Okay? Ang gagawin natin pusit. Ang lulutuin natin ay pusit. Hindi tayo gagawa ng pusit. Magluluto lang tayo ng pusit. Okay? Yan. At itong pusit na dish na lulutuin natin ngayon ay yung classic na adobong pusit. Yun nga lang, instead na yung mga medium-sized na squid ang gagamitin ko, wala kasing available dun sa pinagbibilan ko kanina, kaya nabili ko yung malalaki, yung pang-ihaw. Kaya gagawa tayo ng adobong pusit na hihiwain ko lang into rings, mga makakapal na rings. At papakita ko sa inyo yung easy version kung paano ito gawin. Tawagin na lang natin itong recipe na easy adobong pusit. Okay ba yan? At ito yung mga ingredients na kakailanganin natin para sa ating easy adobong pusit recipe. Kung handa na kayo at ready na rin lahat ng mga sangkap, o edi tara na, magluto na tayo. Ilalagay lang natin yung nahiwang pusit sa isang bowl at timplahan na natin. Una kong ilalagay yung asin at ang gamit ko ay yung may malalaking butil o yung tinatawag natin na coarse na sea salt. Pwede rin kayong gumamit ng coarse na rock salt. Haluin lang natin. At dahil nga adobo itong ating lulutuin, lagyan na natin ng toyo. Pero konting toyo lang ang ilalagay natin dahil naasinan na natin yan ng umpisa. Hahaluin ko lang at lalagyan na rin natin ito ng suka. Kumbaga para makompleto na yung adobo. White vinegar ang gamit ko, pwede kayong gumamit ng cane vinegar. Haluin lang natin uli. At pagkatapos ay ibabad lang natin ng 10 to 12 minutes. Pwede na nating iluto itong ating adobong pusit. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At una nating ilalagay yung bawang. Ito ay crushed na garlic o yung bawang na dinikdik. Lulutuin lang natin itong bawang hanggang mag-umpisa ng mag-light brown yung kulay. Pagdating naman sa sibuyas, walang kaso kahit anong kulay ng sibuyas ang gamitin natin. Kagaya na lang ng gamit ko, ito'y dilaw ng sibuyas na chinop ko lang. Pwede kayong gumamit ng puti o na kahit na pulang sibuyas. Isa, sa bawang at sa sibuyas. At pagkatapos na i-prepare na natin yung isang ingredient pa na gagamitin natin para sa ating adobong pusit. Gumagamit ako ng kamatis. Dun sa mga ayaw gumamit ng kamatis sa adobong pusit, okay lang yan. Pwede nyong i-treat ito as an optional ingredient. Pero para sa akin, importante na maglagay ng kamatis para sa version na to. Idiretso na natin ilagay itong hinog na kamatis na chinop ko lang. At igisa na natin ito kasama ng bawang at ng sibuyas. At ngayon ay pwede na nating ilagay yung liquid na pinagbabara ng pusit. Para malinaw yung liquid lang muna yung ating ilalagay, yung ibubuhos, hindi muna yung pusit. Maya-maya natin ilalagay yung pusit Dahil kapag nilagay natin kagad yung pusit, may tendency na ma-overcook ito. At kukunat ang pusit kapag na-overcook, ayaw nating mangyari yan. Ito munang pinagbabaran dahil meron na tong tinta ng pusit at nandito na rin yung mga marinade ingredients, kaya malasang-malasa na to. Pabayaan lang muna natin na kumulo itong mixture. At titimplahan din muna natin ito ng ground black pepper. Haluin ko lang ito at pagkatapos ay tatakpan lang natin itong ating lutuan. At papakuluan lang natin ng 3 minutes. At naka-low to medium heat lang tayo nang sa ganun ay hindi kagad matuyo itong ating sauce. At this point ay pwede na nating ilagay yung pusit dito sa ating lutuan. Ito yung pusit na binabad natin kanina. At ang gamit kong pusit dahil nga walang available na medium size na squid ay yung malalaki, yung tipong pang-ihaw.
Ang ginawa ko ay hiniwa ko lang itong squid into rings, pero yung tipong makakapal na rings. Ayan, kaya ganyan yung itsura niyan. Itutuloy ko lang yung pagluto ng 3 minutes pa. At magumpisa tayong magbilang sa oras na kumulo uli yung sauce. Ang suggestion ko sa pagluto ng puset, huwag natin itong i-overcook. Dahil kapag niluto natin ito ng mas matagal dun sa nararapat na oras, ay kukunat lang ito. At tayo rin ang mahihirapan ng umuya. Mas maganda yung tamang-tama lang yung pagluto natin para malambot pa yung pusit. Yan, so sa ngayon, tatakpan muna natin itong ating lutuan at ituloy lang natin ang pagluto. After 3 minutes, bago natin tanggalin yung pusit, maglalagay lang tayo ng asukal. Ang gusto ko sa aking adobong pusit yung may konting tamis, kaya naglalagay ako nitong ingredient na to. Tatanggalin ko na yung pusit dito sa ating lutuan at ilalagay ko lang muna ito sa isang malinis na plato o isang malinis na bowl. Kumbaga isa-set aside muna natin. At para malinaw ang tinatanggal natin ay yung pusit lang mismo yung sauce iiwan pa natin. Papabayaan pa nating kumulo itong sauce o papakuluan pa natin ito. Nasa medium heat tayo hanggang sa mag-reduce yung sauce sa kalahati. Mas lalapot ito ng konti at the same time mas magiging malasa pa to. At pagkatapos mag-reduce ng sauce, pwede na natin itong ihalo dun sa pusit na nilagay na natin sa bowl. Ito na ang ating easy adobong pusit. Tara, kain na tayo! Thank you, Lea, sa pagnood ng video na to at magkita-kita tayo sa ating susunod na video. Okay? Hanggang sa muli.